Sa video na ito, tuturuan ko kayo paano maglagay ng YouTube icon at description sa YouTube channel nyo. So, simulan natin. So, unang-una, bukas kayo ng youtube.com sa browser nyo. Sa YouTube na kayo, punta kayo sa may upper right corner, o sa may makita kayong bilog. Then, click nyo yan. Punta kayo sa your channel. So, lalabas po itong nakita nyo. Ang gagawin nyo lang, click nyo yung customize channel. Then, kunyari, sabi natin wala nakalagay dyan. Para malagyan po yan, kiklik nyo na po itong pencil na to. So, pag naklik nyo po yan, nalabas po itong edit channel icon. So, click edit po. Then, yan, upload lang kayo ng photos. So, piliin nyo po yung photos na gagamitin nyo po sa channel nyo. Pagkapili nyo, open lang. So, antay lang po kayo. Then, done. Usually po, may ilang seconds or ilang minutes bago lumabas yung pinaka YouTube channel icon nyo. Pero since na-upload ko na po siya nung una, nandiyan na po agad siya. Okay? So, pwede i-close nyo na po yan at nakikita nyo po sa channel nyo, nandun na po yung YouTube icon nyo. Then next po is paglalagay ng description sa channel nyo. So, punta lang kayo ng about. So, channel description. Ayan. So, unang-una. Sorry po sa anak ko. So, kunyari, hindi nyo alam ilalagay nyo sa description nyo, sa YouTube channel description nyo, isang magandang advice na mabibigay ko is, pumunta po kayo sa channel na kasing po ng product nyo or ng YouTube channel nyo para kumuha kayo ng idea. So, gagawin nyo lang, kung alam nyo po yung YouTube channel, so example ko po is Chemical Guys, kasi mahilig din po ako sa auto-detailing. And Chemical Guys. So, ito po isang channel about sa mga kotse. Mga gamit sa kotse, panlinis ng kotse. So, puntahan mo lang yan. Channel, then click yung about. Then, makikita nyo po dito yung description nila. So, just by looking at the description, makakuha kayo ng idea kung ano yung pwede nyo ilagay sa channel description nyo. Okay? So, pag nakuha nyo na idea, then, go back na kayo sa description nyo. Then, type nyo na kung ano gusto nyo ilagay. So, tapos, click nyo yung done. Next, pwede nyo ilagay email address nyo. Kung email address nyo, sabihin nyo, ibang magandang email address, dadikits.com, mga ganon. Then, location nyo, kung tagasan kayo. So, syempre, Philippines. Click nyo lang Philippines. Then, links. Then, boom! Ha, isa pa po pala, sa channel description, pwede nyo rin po ilagay yung mga social media account nyo. So, lagay nyo Instagram. Pakita ko lang po sa inyo kagaya ng ginawa nila. Oops. Hindi pala nakalagay dito, pero kunyari meron kayong Instagram account, pwede nyo pong ilagay dyan yung link sa description. Or, kung hindi nyo po gustong ilagay sa channel description, pwede nyo naman po ilagay dito sa may custom links. Yan. So, pwede ilagay yung sa Facebook nyo. Yan, Daddy Kicks. Lagay nyo, Facebook. Then, add. Ang mangyari po dyan, lalabas po yan dito sa may banner or channel art. So, try natin i-refresh. Although, hindi siya gumagana ngayon. Pero pag sinave nyo po lahat yan, na-approve yan, dito po lalabas yan. So, pakita ko lang po yung sa may Chemical Guys. Yan. So, pag nilagay nyo po yung mga yan, Facebook, Instagram, pati Twitter, dyan po siya lalabas. Tapos, once nakinig po ng mga customer yan, diretso na po yan sa ang account nyo sa mga social media like Facebook, Instagram, or Twitter na pinaglagay nyo ng links. So, alam nyo na po paano gumawa ng or maglagay ng YouTube channel icons, maglagay ng description, at maglagay na rin ng social media links sa inyong YouTube account. So, ito na po yung panahon para kayo naman na maglagay sa inyong account at magsimula.